pamumulang sa Cagayawan o Flores Day Parade ay dinarasan ng mga tao dahil dito makikita ang sari-saring nagagandahang mga bulaklak na ipinaparada ng mga partisipante tulad ng mga tubo, eskwelahan, organisasyon at mga local businesses. Ating kausapin ang nanalo ng third place para sa small category ang Davao City Cognitive Development Council. We follow the concept ng ating Cagayawan. We follow yung tema na ensuring goodness, and we supplement it with the cooperative team, which is cooperative enterprise builds a better world. At kahit na may bantang pambombomba na maaring maganap, patuloy pa rin ang suporta at pagdagsa ng mga tao para manood ng parada. Cagayawan, may mga nagpapatlo or sa So far, wala na. Kalagan siguro security